nandito ako ngayon sa city. At bakit ako nandito ngayon sa city? Sarap. Wala lang, gumalagala lang ako. So, nag-decide ako ngayon kung ako ba ay sasakay ng bus or maglalakad ako pauwi. Kasi parang maganda yung weather ngayon eh. Hindi siya ngayon nag-snow. So, bukas daw ay may magkakaroon ng malakas na snow. So, yes. So, ngayon, walang snow. Maganda ngayon yung araw. Tsaka nalusaw yung mga ibang snow ngayon. Kasi nga, nagsikat yung araw. Pero hindi mo maramdaman yung sikat ng araw kasi malamig pa din. So, I'm deciding now kung sasakay ako ng bus or maglalakad ako po. Kasi, gusto ko ng exercise. Maglakad na lang kaya ako pa uwi, no? Pwede din naman. So, guys, sige. Nag-decision na ako, guys. Maglalakad na lang ako pa uwi. Ang dating ng bus is, 13 minutes. But, I decided na lang maglakad. Yung mga tao nakatingin sa akin, sasalita kasi ako mag-isa. Charot. Madami ditong nag-aantay ng bus. Kasi siguro yung bus na, may bakit. Pero, I decided na maglakad na lang. Yes, gusto ko maglakad na yun. Yeah, para magkaroon tayo ng exercise. Charot. Lagi naman tayo na-exercise everyday. Charot. But, yeah. Gano'n na lang ako. Nakakala ko kasi. Pinakita ko ano akala ko yung aking gisagawa. So, yun. See you later. So, yan guys, oh. Dito na tayo malapit sa may park. Diba, kita nyo yan? Oh. Naghihilo. So, see you sa park. So, nandito na ako sa may bus. Sa may bus. Kasi nag-uusap kasi kami ng Tapos, nandito na pala ako sa may dito ako dumaan malapit sa amin na na daan ng park. Kasi meron doon na medyo malayo-layo. Medyo gabi, madilim-dilim na kasi mag-aalas 5 na. So, naglalaro doon, nagsaslide sila ng Kita niyo ba? Nagsaslide sila sa snow. Ang cute. Ayan, grabe. Pakita ko sa inyo. Oh. Diba? Ayan, oh. Ay, grabe, ang lamig. Ayun. So, yung tubig sa ilog na maliit. Oh, okay pa naman siya. Dumadaloy pa naman siya. Yung gilid lang ang nag-yellow, pero yung mismong tubig, hindi pa. Sabi ng asawa ko, mag-yellow yan pagka sobrang negative talaga. So, yun. Oh, tinan nyo. Ay, nakapuroods. Okay, so kita nyo ba yan, di ba? Puro snow na yung aking na pinaglalaruan dati. Ayan yung malaking yung aking boat na pinaglalaruan. Pero yung tubig ay, pa rin siya. Charit. Di ba? Tapos inilakaran ko, charin. Mas okay maglakad sa ganito, yung may snow na kaysa sa ganito, madulas. Charot. Ayan, di ba? Ang ganda, oh. Wow. Diba? Hi, madlang people, mabuhay. Hala, sana yung daan ko. Pero natakpan na ng snow yung daan dito sa may park. Dito ako. So, sa bahay na pala ako. Kita niyo. Nagtakbo-takbo na ako kanina kasi ihingi na ako. Charot. Dumandahan pa kasi ng park eh. Ayan, so di ba nakatali ang buhok ko? Tanggalin natin sa pagkatali kasi para kuminhawa siya. Charot. Kuminhawa. Hi. It's me. Parang tuloy ako nagkulot ng buhok ko. Charot. Meron ako dito, nagkano ako ng kape kasi malamig. Kape tayo. Ito yung sushi na binili ng asawa ko sa akin. Lagi akong binibili ng asawa ko ng sushi. Pagka alam niyong gusto ko, yung mga pagkain, binibilan talaga niya ako. Pag may nakikita siya. Na Hugas na ako ng kamay. Sarap po.
Punta pala ako ngayon ng Aldi. Mag-aalas 7 na ng gabi. Ayan, tapos bibili ako ng bilhan ko ng bulaklak yung asawa ko kasi ang namin ngayon mansari. Charot. Mansari. Ayan, so yun. Nag-change ako ng tawag nito. Nag-change ako ng jacket para ba? Dito naman kasi sensor. Naka-sense yung mga ilaw. Kapag may lumalabas ay automatic siya. Hindi ilaw, ganyan. So, papunta na ako ng Aldi. Tapos sa Aldi. At nakabili na ako ng bulaklak. So, bumili din ako ng 4 na pirasong saging. So, yakap-yakap ko lang siya. Yung sasakyan. Kaya, nagkaroon ng ilaw. Ito siya, pink! Para sa asawa ko. Ano to, appreciation. Flower of appreciation. Ayan, ganda, diba? Ano? Pang thumbnail pala. Pang thumbnail. Ayan, tapos magluluto na ako ng aming dinner kasi maya pauwi na siya. Ayun, so yun. Kain na ako. At ito yung bulaklak na nabili ko para sa asawa ko. Ayan. So yun, ito yung nagustuhan ko doon na kulay. Diba? Charot. Tsaka 4 na saging na dito. 4 na saging. Ayan. So yun, wait. Lagay ko muna yung wallet ko. 4 na saging kasi wala kaming saging dito. Ayan. Yun, tinanggal ko pala yung aking glasses kasi nga nagpa-fog. Ayan, so yun. Kuhanin ko muna yung aking tripod para mailagay ko kayo. Tapos magluluto na tayo. Kasi mag-aalas 7 na. Yun. So let's prepare now our food. So yung lutuin ko lang naman ngayon guys is magbo-burger kami. It's a burger night. Nandito na yung patty. Tinuha ko na to eh. Ayan. Buhay. Malalaglag pa. Makikita nyo na ako ng kahit paano. Ayan. Kamatas ako yung may pera pa ako dito. Buti na namin yan. Kasi alam niyo mas madalas ako ang kumakain ng gulay. So yun. Ang asawa ko hindi madalas. Hindi. So kaya ako talaga ang niyan. Kain yan. Maangat. So, ayan pala yun yung aming simple dinner. Tapos andyan na yung aking bulaklak. Ayan, so yun. Bigay ko sa asawa ko. Tapos ilalagay ko na dito sa namin. Ayan. So yun, kakain na kami.